Lapu-lapu natin sa Malabon Fish Market. Oh. Bossing, magkano per kilo ng lapu-lapu? 120, boss. Yun yung presyo, 120. Ang kilo ng lapu-lapu. Eh, napakamura, 120 na lang ang per kilo. Oh. Ang kilo yan. So, yan po yung mga tumpukan, 100 pesos. So, ito po yung mga asa-asa. Oh. Yan po ay 100 pesos tumpukan. Alright, so mga isdang surahan natin dito, mga tumpukan at maliliit na mga isda, no? Mga bitilya. Yan po yung mga tumpukan na bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. Napakasarap po nitong inihaw. Oo, pumalo nga sa 300. So ay latag ni Kuya Ricky ng mga isda niya, may mga tumpukan din siya, no? At mga per kilo ng mga pandaing na bangus, tilapia niya, yan na lang po ang natira. Presyo ng ating paro. Galing po sa atin sa Wawa eh. Tapos yan yung mga presyo naman ng ating kalaba. Malalaki. At ito naman yung mga tahong, no? 100 pesos po yan mga kada tapo. Kaya na lapu-lapu, 100 pesos na lang po yung kilo. Grabe naman. Sobrang mura ng mga isda ngayon dito sa Malabon. Ay bagsak presyo na, no? Alright, 90 pesos sa mga per kilo rito, no? Ng latag ni Boy Tilapia. Ang nagbabalik, Boy Tilapia. Ang nagbabalik at nagbakasyon sa malayong lugar sa Nueva Ecija. Ito pa muli si Boy Tilapia, aka Boy Pogi. Dito na ako, magsipunta na kayo. Ayun, nawala siya ng ano. Namiss ako na masuki ko eh. Namiss ka nila, ang dami na gusto pumunta rito. Boy Tilapia na Balik ako, mura pa rin bentahan ko, hindi ako magkataas. dami naghahanap sa'yo na mga tilapia. Taasan 3 piso ako, nagbaba na 10 piso. Di ibig sabihin, 90 pesos. Alright, so isang magandang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market at tayo po ay mag-a-update sa kanilang mga latagan, no? So nandito tayo sa pwesto ni Avatar and the Legend of Fish at update natin. So nakikita natin marami na tayong mga isdang bato na latagan dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa'yo, Tiyo. Good morning sa'yo. Good morning, Boss Lando. Ayun. Bakit ngayon nandito ka? Pinumpa tayo ng flying reco. Ayun. So dapat lagi tayong maghahanap buhay. Alright, so dito, no, mga lapu-lapu natin sa Malabon Fish Market, no. Bossing, magkano per kilo ng lapu-lapu? 120, boss. Yun yung presyo, 120. Ang kilo ng lapu-lapu. Eh, napakamura, 120 na lang ang per kilo. Oh. Grabe presyo, no? Napakamura ng mga latagan nila dito sa Malabon Fish Market. Uy, Boss Lando, ang galunggong, sandaan lang oh. Murang-mura ganun ko ngayon, oh, 100 pesos ang kilo. Alimang din oh, Boss Lando, 90 ang galunggong. Fresh na fresh oh. Ayan, mga isdang alumahan ni Ate Pat dito sa Malabon. Yan po yung mga presyo na sulit at napakamura po ninyo mabibili. Yung galunggong niya sa halagang 100 pesos yung per kilo at 90 pesos sa mga kilo ng tilapiyang Batangas. So napakamura, no, ng latag dito ng mga lapu-lapu natin, no. 120 ang per kilo, grabe. At dito, no, mga galunggong din po, 100 pesos yung mga per kilo. At napakamura ng mga presyon dito ng isdang gulyasan, 80 pesos ang per kilo. Ang kilo yan. So yan po yung mga tumpukan, 100 pesos. Saligid to. Ayan pa yung mga dalagang bukid, no, tumpukan. Hindi ka mo kabayaran. So dito 150 naman ang mga per kilo ng mga lapu-lapu. Grabe yung pagbagba ng presyohan dito, no. Gulyasan 300 pesos isa at 100 pesos isa. So napakamura ng kanilang mga presyohan na latag dito ng mga isdang bato na kanilang binibenta sa mga mamimili.
Good morning. So yan po yung mga tumpukan ng galunggong dito, 100 pesos. Paninda naman ni Boss Alex, na? Salamat. At dito 414 per kilo ng mga hipon, no? At 300 pesos. So ganyan po yung mga presyo ng ating hipon sa Malabon. At wala kang mga ibang hipon ngayon, ha? Yan 70 sa mga alumahan at torsilyo natin 80 pesos yung mga kilo. At ito yung mga dilis natin ay 70 pesos per kilo. Ayan. Salamat, Lodi. Thank you. Ito, ang daming latag ng mga isdang bato, no? Paagin natin ay 120 ang kilo. Tapos mga tumpukan ng mga alumahan, yan po yung mga presyo. 100 pesos. So grabe na yung mga latagan dito ng mga isda. Dahil nagpapanghuli na ang mga... So ito po yung mga asa-asa, oh. Yan po ay 100 pesos tumpukan. At galunggong, yan din po ang tumpok ay 100 pesos, no? Shoutout mo kay Miguelito. Ay, nakaupo na yun. So shoutout sa iyo, Boss Ed Pampak from Miguelito. Miguelito, shoutout sa iyo. Ayun, no? Good morning. Nagaling talaga to si Boss Ed, eh. Ayan, ha, mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos na kanilang mga binebenta, no? Dito sa Latagan sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, Boss Ed Pampak. Good morning din sa iyo. At nag-enjoy lang tayo sa ating pagtitinda dito sa Malabon Fish Market. Alright, so mga isdang surahan natin dito, mga tumpukan at maliliit na mga isda, no? Mga bitilya. Yan po yung mga tumpukan na bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. Napakasarap po nitong inihaw. Ito mga isdang surahan, no? Na kanilang bentahan sa Malabon. Oh, high tide ngayon. Papasok yung tubig pero wala daw. Hindi naman ganong ano. Malit naman ang pasok ng tubig ngayon. So 100 pesos tumpukan. Ayan, mga tilapia natin dito sa Malabon. At mga alumahan din natin ay 100 pesos tumpukan. Alright, tuloy natin yung ating update. Dito naman tayo sa mga bentahan naman ng mga tilapia, no? So galunggong, ayan mga latagan nila dito. At ito yung mga presyohan ng tilapia rito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung 100 pesos. Good morning po. Morning, Yan 110, no? Na kada kilo ng mga tilapia Batangas na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So parehas po, no, same po yung same price ng mga tilapia po natin dito sa Malabon. Pre, magkano presyo ng mga hipon mo ngayon? 350 ito, 350 at 300 pesos. Ayan yung mga latag dito ni Paring Brian, no? Ng kanyang mga hipon na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Medyo nakaangat siya ngayon dito sa gutter, no? Sinakat tayo. Pinakyat tayo ng mga kaibigan nating MCAT dito sa Malabon. Kanina? So mag-iingat lang po tayo lagi sa pagpapark ng mga motor natin. Dahil araw-araw silang nagte-survey, araw-araw silang umiikot. At double check natin yung mga motor natin sa tulay, ha. Iwasan nyo po mag-parking dyan. At sigurado, meron kayong pre-violation. Yan po ang iwasan ninyo, ma-pre-violation tayo. Sa pwestuhan po dyan sa ibabaw ng tulay. Huwag po natin pairalin yung tigas ng ulo.
Sa loob na kayo ng Malabon Central Market, 10 pesos lang ang inyong babayaran. Kaysa naman matikitan kayo ng illegal parking ng 2,000. Iwasan po natin yan. So maraming salamat sa inyong lahat, no? At sa inyong mga pakikinig o panonood ng aking mga vlog dito sa Malabon Fish Market. So update pa tayo dito sa lugar naman na pwesto ni Aaron, ang mabisang galunggong ng Malabon. Salamat pre, thank you. Alright, so dito tayo kay Aaron. Ito yung mga latagan ng mga sasa natin, 100 pesos yung mga per kilo. At may tumpukan din, no? Ayan ang mga presyo. At 120 sa malalaki mga galunggong natin at 100 pesos. So ayan yung mga latag dito, no, ni Aaron. Alumahan natin dito, mga tumpukan din sa bentahan. Ayan, mga alumahan natin. 100 pesos mga tumpukan. At 110, 100 pesos mga tilapiyang Batangas. At dito ganun din po yung presyo, 110, 100 pesos. So ayan po, no, at 350 sa mga per kilo dito ng mga hipon. Alright, yan yung presyo ng hipon. At dito naman ay 300 pesos yung mga kilo, no? Hipon. Alright, yan po yung mga latag dito sa Malabon, ang kanilang mga binibenta mga isda, no? At ito naman ang mga latag dito ni Kuya Ricky. Good morning! Meron tayo dito, sariwa. Paano? Oo, pumalo nga sa 300. So yung latag ni Kuya Ricky ng mga isda niya, may mga tumpukan din siya, no? At mga per kilo ng mga pandaing na bangus, tilapia niya, yan na lang po ang natira. At mga balsa galunggong, no, na latag ni Kuya Ricky. Wala ka mga gulyasan, no? Wala na, ubos na. Naubos ka agad? Ayun. So 130 po sa mga presyo ng mga balsa galunggong dito sa latag ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, salamat po Kuya Ricky. Good morning. Thank you. So yun po yung ating update, no? At tayo sa kaibigan na 300 pesos yung mga per kilo ng hipon niya, oh. Ayan, 300 pesos. Bigla kang tataas, no? Kaya maganda naman yung hipon. Oo, yun nga lang. Sabi ko siya, boss, pag maganda lahat, medyo mataas. Halos lahat, may mga presyo pa kang 350. O, diba? 350 ang per kilo. Ganda naman. Ganda naman yung hipon. Ayun, no? Ayos naman yung mga hipon natin. Kanina meron kami malalaki. Magkano presyo? 340. Naubos na yung kahapon eh. Oo, kasi yung ano naman talaga. Apat na magsaw na. Ayun, magkano lang po na. Salamat Casey, thank you. Okay. At dito rin 300 pesos din yung mga kilo ng mga hipon, no? Tapos alimasag na bentahan nila, ang mga talong po natin ay 50 pesos yung mga kilo. Alright. So dito yung mga presyohan ng mga alimasag natin dito. So 100 pesos meron per kilo. So bagsak presyo din yung mga alimasag nila rito, no, na inyong mabibili. Ayan, no. $150 sa mga presyo ng ating paro. Galing po sa atin sa Wawa eh. Tapos yan yung mga presyo naman ng ating kalaba. At ito naman yung mga tahong, no? 100 pesos po yan mga kada tapo. Ayun, lapu-lapu, 100 pesos na po yung kilo. Grabe naman. Sobrang mura ng mga isda ngayon dito sa Malabon. Ay bagsak presyo na, no? Grabe, 100 pesos kilo ng mga lapu-lapu, no? Mahal na yung sa atin.
Alright, so abante na tayo at ito yung mga latagan naman ng mga pruta sa may bandang gitna. At mga gulay na rin po na kanilang bentahan sa Malabon. Mga mani po natin ay 120 ang mga per kilo. Wala pa rin pagbabago, no? Cauliflower ay 100 pesos per kilo. Yan po yung manok ni Dayan. Yan po yung buto-buto, 70 pesos. Manok na calves po ito ha, hindi po ito yung 45 days. Manok na calves po ito, 140 po sa mga atay, no? Mga kada balot. Atay balunan. So malapit na tayo sa pwestuhan ni Boy Tilapia. Ayan, puro 360 sa mga kilo ng mga isdang golden pompano. Alright, sa mga gulayan, ito na. So ayan po yung mga presyo na aking pinapakita, no, sa mga gulay na kanilang latag. So abante na tayo sa mga iba pang latag dito sa Malabon Fish Market. Iniwanan eh. Alright, 90 pesos sa mga per kilo rito, no, ng latag ni Boy Tilapia. Ang nagbabalik, Boy Tilapia. Ang nagbabalik at nagbakasyon sa malayong lugar sa Nueva Ecija. Ito pa muli si Boy Tilapia, aka Boy Pogi. Dito na ako, magsipunta na kayo. Ayun, nawala siya ng ano. Namiss ako na masuki ko eh. Na-miss ka nila, ang dami na nga gusto pumunta rito. Boy Tilapia na Balik ako, mura pa rin bentahan ko, hindi ako magtataas. dami naghahanap sa iyo na mga tilapia. Taasan 3 piso ako, nagbabala 10 piso. Alright, so 90 pesos, no, yung mga kilo dito ni Boy Tilapia ng kanyang tilapia Batangas na inyo mabibili. Iba pa rin yan, oh. Ayan, oh. Pulang-pula. So ngayon lang uli siya nagtinda rito kasi nga nagbakasyon siya sa lugar. So shoutout sa'yo, Lodi. Ayun, good morning. At nandito ka na naman sa Malabon. Shoutout kayo, Lodi. Ayan. Dito ng dolphin. Akala ko goldfish. Ay, dolphin, oh. Ang dolphin. So yan po yung mga presyo, no. Dito tayo kay Boy Putik. Yan po yung 110 na mga kada piraso. Shoutout kayo, Boy, ano? Busingit. 190 pesos. So shoutout sa'yo, Boy Singit. Asin. 120. At meron din pong 100 pesos, no? Yan po yung mga kada piraso ng mga latag po ng bangus dito. Si Lorena, magkano po yung golden? 370 ang per kilo. Ayan. Yan po yung presyo, no? 370. At ang mga latag din dito ng mga pusit natin, no? 220. So yan po yung presyo ng ating mga mangga. 60 pesos. So nandito tayo sa pwestuhan ni Jeff, no? So presyo ng mga gulyasan natin dito ay 100 pesos ang kilo. Yan po yung presyo. So mga pusit kalawang niya rito, ito naman yung mga presyo, no? 180. Ayan. Tapos ang presyo naman ng mga latag dito ni Boy Bangus, ng kada piraso ng kanya mga bangus, dagupan, ito po yung presyo. So 100 pesos yung isang piraso. At meron din presyohan na 130. So lapitan natin yung ibang latag dito ni Boy Bangus. Boss Maeng, talagang hindi mo na pinabalik si Boy Kasoy, ah. O yun, mali ka na tuloy. Si Boy Kasoy, hindi na pinabalik. Sabi pa naman nag-message sa akin, ah. Kasi hindi Boy Bangus sa mga habang buhay eh. Hindi, nag-message si Boy Kasoy sa akin. Ang sipag talaga ng boss ko. Sabi pa naman sa kanya. Malapit talaga si Boy Kasoy.
Banda ko lang, iniwanan eh. So, lapitan natin yung mga presyo. Shoutout sa'yo, Boy Mangga. Wala pa rin si Teddy Bear. Madaming pera. Jeff, hindi pa ba nawi-withdraw? Yung pera ni Teddy Bear. Wala, ito naman di nagtitinda oh. Alright, so makisingit na tayo dito kay Boy Bangus ng kanyang paninda. So ito yung presyo, no? 120, 100 pesos, oh. Ayan ang mga latag ni Boss Maeng dito ng kanyang mga bangus, no? May 110, 130. Na pang-ihaw. Alright, yan yung mga presyohan ng kanyang mga bangus na latag ni Boy Bangus, aka Boss Maeng, Ismael Irabon. So, hindi. Tumataas dugo ko pag kumakain ako ng hipon. Ilan yung paa ng hipon? Hindi ko nga mabilang eh. 24? I-search ko. Ng bangos, 208. I-search ko yan sa Google. Para alamin natin kung ano talaga yung totoo. Yung totoo 208 ha. Naniniwala sa akin 218 ng bangos? Hindi pa eh. Search mo sa Google para malaman mo. Ayun nga, search lahat natin. So, pustama tayo. Nakipagpustahan na si Boy Bangus. So ayan, shoutout sa inyong lahat. Tama 5,000. Tapos tatamaan ka pa sa akin. Reko. Magaling ka talaga. May natalo ka na, may tama ka pa. Ay maganda. Ano masasabi mo nga? May tulo ko. May ulo mo. Boss Maeng, may daw ulo ni ano? Ni Boy Mangga. Alright, so maraming salamat po, no? So shoutout sa ating lahat. At sa mga kaibigan natin na dumarayo sa Malabon Fish Market. So, ganito po ang ating update at sitwasyon sa mga latagan dito sa bayan ng Malabon. Sobrang mura at bagsak presyo ang kanilang mga latag. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.